Yun, magandang hapon mga tropa. Yan. So, kanina kasi mga tropa, nagdilibot-libot ako dito sa may manukan natin. Parang ang luwag-luwag naman ng manukan natin. Right, so iikot-ikot kasi ako kanina. At chine-check ko yung mga kes natin mga tropa, no. Dahil gawa ka nung kanina pa kasi umuulan. So ngayon, sabi ko tingnan ko nga sila, baka kung anong nangyari, baka may mamaya may mga sumabit o ano. So ngayon sabi ko, tinignan ko yung mga tropa, yung ating mga pullets. Yan, yung mga pullets natin, yung mga pang breed natin. Ayan, so kanina nakita ko at sakto sabi ko, uy, sakto sa katapusan, sasalang na natin. So ngayon, ito pala yung mga tropa, yung isang ito yung isang papakita ko sa inyo na pag yung isang pullets na yung isang pullets mga tropa ready na para sa breeding. Ito yung sign mga tropa. So papakita natin. So papakita natin pag may nakita kayong ganito mga tropa, ibig sabihin ready na yung pullets natin para magpakasta sa mga broodcock natin. So ito sila mga tropa. Yan. Yan mga tropa. At ito yung sign mga tropa. Yan yung sign. Ayan. Yan yung sign na ready na sila. Ito yung nangitlog dito mga tropa is yung ating Boston Gold. Ayun yung Boston Gold natin. Siya yung nangitlog dito. So ready na yung mga pullets natin para sa breeding season. At magsisimula tayo magpakasta itong first week ng August mga tropa. Yan. So sisimulan natin. So yun, may extra, may ulam na tayo. Yan, so yun mga tropa, no. At yun lang yung nais kong ipakita sa inyo mga tropa, no, sa sign na ready na yung mga notice natin na magpakasta sa mga broodcock natin. At ngayon titignan natin yung mga broodcock natin mga tropa. Kasi yung isang broodcock natin hindi siya ready kasi yun nga, naglulugon nga mga tropa yung ating sweater. Naglulugon siya. Nagtatanggalan yung balahibo niya. Kaya hindi siya pwedeng isalang ngayon. Kaya wrong timing talaga. Wrong timing. Kaya mangyayari ng mga tropa, gagamitin natin yung isang stag natin. So yun, yung gray. So yun ang gagamitin natin. So ang magiging kapares pala ng gray natin is ito. Itong tatlo dito. Ayan. Yung tatlo na yan. Tatlong gray. Ay mga tropa. Tapos yung Boston Gold naman natin mga tropa, ito yung magiging kapares niya. Ito. Yung tatlong to. So yun lang yung mga i-breed natin. Bali sa isang broodcock, tatlo. Kasi hindi pa naman kasi pwede yung isang broodcock ay isang mackerel natin dun hindi pa pwede kasi bata pa. Nasa 6 months pa lang kasi yung mga tropa kaya hindi pa pwede. Kaya yung dalawa muna. Pero sakto mga November, December yun, pwede na yan. At magiging kaparas nito is yung pinanggalingan na yung magulang niya. Yan. So yun yung magiging kaparas ng mga tropa. Ayun siya. Ayun. Yun. Tapos ito naman siguro wala. So i-release natin yan mga tropa, yung white choco natin. Pang-release na natin yan, pang-out na natin yan. Pang-out natin yan pati yung dalawa. Ayun, yung dalawa.
Tapos bali dalawang macro yung pang out natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yung Boston Gold natin. Ayun. Tapos 7 may isa pa dun. So yun yung mga i-out natin na mga stock natin. Tapos dito yan. So sa pullets naman mga tropa, nag-out din ako ng pullets. Ayan, bibenta rin ako ng mga pullets. Bali yung i-out natin is yung ayun, yung isa. Ay, ano ba? Ayun. Yung golden boy natin, ayan yung gold natin. Yan, isang gold. Tapos ito, golden to mga tropa. Ito, i-out din natin to. Yan, out din natin yan, isa. Bali, dalawa. Tapos, saan pa yung isa? May isa pang gray na i-out natin eh. Yung isang gray natin, ayun. Ayun yung isang gray natin mga tropa na i-out natin, ayun oh. Yan. So, tatlong pullets yung i-out natin. Ay, bali apat pala. Bali apat kasi mayroon pa dito. Yung isang pullets natin, hindi siya mga tropa. Ayan, ayan siya oh. Ayan. I-out natin to. Yan oh. Pero yung isa hindi ko i-out yan kasi 5K yan eh. Gagamitin ko pa this season pag matapos na maglugon yung sweater natin. Paparas natin siya sa sweater natin mga tropa na broodcock. Tapos ito naman yung next na isasaling natin sa December, January para sa local. Yan, para sa local. So sila yung mga naka-ready na i-breed natin. Bali sila umuupo na yung mayan. Umuupo na yung mayan mga tropa. So mayroon tayong dito isang golden boy na naka-cross sa hatch. Tapos mayroon tayong yun, Boston Gold mga tropa na pullets. Tapos mayroon din tayo dito yung isa. Ayan o. So ang pan naman yan mga tropa is sweater na naka-cross sa hatch. Bali yung mga pullets na yan binigay sa akin ng tito ko from Bulinaw din. Pero yung may out natin is yun. Bali apat na pullets yung i-release natin. Kaya kung kung bibili man kayo dito mga tropa, marami yung binili nyo. Yun, siguro magbibigay tayo ng isang pullets tingnan. Yan. So may free na kayong pullets pag bibili kayo. Yun. Kasi sa breeding season kasi mga tropa this 2026 dadami na naman kasi ng mga tropa hindi kasi ako masyadong nag-collect ng mga pullets. So pinang-out ko rin yan. Pero yung iba siyempre meron kasi yung mga pumupunta dito sila daddy, ganyan yung mga pinsan ko binibigay ko na. Tapos ito mga tropa oh. Tapos ito kasi ikukuha tayo ng lahi nun. Yun yung nanay ng golden boy natin mga tropa oh. Yun yung nanay. Guys, so yun yung mga nukes natin na pang release natin mga tropa no? So meron tayo mga nukes na pwede nang i-release. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So may 7 tayo na pwedeng i-release na dito. Bali 5 months, tatlong 5 months, dalawang 6 months, tapos hindi, dalawang 7 months pala. Ayun, dalawang 7 months, dalawang 6 months, tapos tatlong 5 months mga tropa yung i-out natin. Yun. So yun yung mga pwede nating makuha dito sa manukan natin mga tropa no? So presyo pala ng pullets natin, kung gusto nyo mag-ibili bibigay ko na lang sa inyo mga tropa ng
1,000. 500 to 1,000 mga tropa. Depende sa ah, breed nila, kasi yung street breed ibibigay ko ng 1,000, tapos yung cross breed ibibigay ko ng 500 na lang mga tropa. Yan. So ganun. So pati itong mga tropa yan. So yun yung vlog natin ngayong araw, at tamang tama may pang-ulam na tayo. Right, so yun lang mga tropa na. So see you po sa next vlog natin. So bukas pala mga tropa maglilinis na naman tayo sa manukan natin, kasi ayun so dirty, marumi na naman, puno na naman ng kanilang dumi, kaya linis na naman tayo. At siguro bukas mag disinfect na naman tayo yan, para laging malinis yung ating manukan mga tropa. Yan, so yun lang yung vlog natin mga tropa, at see you po bukas. Yan, kita-kits pa tayo bukas mga tropa.